Hi everyone, I am Ma'am Flor together with Ma'am Quezon. Today I will be discussing Lesson 3, Difference of Two Squares. Okay, let us read yung learning objectives for the day. So, factor polynomials with difference of two squares. Okay, before we start, let's have a quick review. Ano nga ba yung perfect squares? So, pag sinabi natin perfect square, ano nga ba yon? Okay, for example, you were given a number. 5 times 5 equals 25. How about naman variable? You were given x times x equals x squared. So, review lang natin ha. Pag tayo nagmumultiply ng variable, all we have to do is simply add their exponent. Etong variable x natin, it doesn't mean walang nakasulat yan, walang variable yan. Meron, hindi nga lang sinusulat. That is x raised to 1. Ito ring sumunod, meron din yung variable. Hindi lang nga sinusulat, that is x raised to 1. Ngayon, ang rule natin, pag nagmumultiply tayo ng variable, all we have to do is simply add their exponent. So, 1 plus 1 equals 2. Okay, paano naman kapag number at variable? So, for example, you were given 6m squared and cube times 6m squared and cube. Paano nga ba ito minumultiply? Okay, so una, ang gagawin natin, mumultiply natin yung numerical value, 6 times 6. Ang sagot is 36. Next, kunin naman natin yung m squared. So, yung m squared dito, mumultiply natin sa m squared. Again, ano nga ba yung rule natin? Pag nagmumultiply tayo ng variable, anong gagawin? I-add lang natin yung exponent. 2 plus 2. So, equals 4. So, ayun. Okay, next. Dito naman tayo sa n cube. So, sa n cube, multiply mo sa n cube, i-add mo lang yung 3 plus 3 equals 6. So, ang tanong, ano nga ba itong perfect square? No? Ano nga ba itong mga perfect square na to? So, ang mga perfect square dito, ano kaya sa tingin ninyo, ano mga perfect square dito? Ang mga perfect square dito yung 25, x squared, 36m to the 4th, at n to the 6th power. So, lahat yan perfect square. Ano nga bang definition ng perfect squares? So, a product of a polynomial multiplied by itself. Ibig sabihin, kapag yung number, minultiply mo sa sarili. So, 5 times 5, ang nakuha mo, 25. Yung 25, yan yung perfect square natin. So, itong 25 ang perfect square. Pag yung variable, minultiply mo to itself, so, x squared ang nakuha, perfect squared. Perfect square yung x squared. Diba? So, pag itong 6m squared and cube, minultiply mo to itself, so, yung 36m to the 4th and to the 6th, yan din ay perfect square. Okay, reviewin lang natin. Pag perfect square ng mga number, eto yung mga yon. So, pag sinabi nating perfect square, yung number minultiply mo to itself, no? Sa sarili niya. So, ito yung mga example ng mga perfect square. We have here 1, 4, 9, 16, 25, 36. And then, we have here 49, 64, 81, 100, 121, 144. So, ibig sabihin, lahat ng mga to, lahat yan ay mga perfect square. So, pag tinanong kayo, yung 4 ba perfect square? Yes. Bakit? Pag pinultiply mo yung 2 times 2, ang sagot ay 4. Dito naman tayo sa variable. So, perfect square of a variable, paano ba natin malalaman kung perfect square? Tingnan nyo nga mabuti. Dito, minultiply ko yung x times x squared, tama? X squared times x squared, x to the 4th. Anong ginagawa lang natin sa variable? Ina-add lang natin sila. No? Pag in-add natin yung mga exponent, no? Correction ha, ang ina-add natin yung mga exponent. Kakopy mo yung variable and then i-add mo kung ilan yung exponent. So, paano natin malalaman kung ito ay perfect square, yung variable? So, tingnan nyo to. Ano napansin nyo? Sa 2, sa 4, sa 6, 8, 10, at 12. Ano napansin niyo? Okay.
Di ba lahat sila ay puro even number? So, ibig sabihin, kapag ang variable mo at ang exponent niya ay even, ibig sabihin, perfect square yon. Malinaw? So, basta even number, yung mga 2, 4, 6, 8, 10, and so forth. Ngayon, let us name muna yung mga parts ng radical. Recall lang natin ha, ano ba yung mga different parts ng radical? Okay, una, ang tawag dito ay radical symbol. Okay? Dito, ang tawag dito ay index. Walang nakasulat, di ba? Ibig sabihin yan ay square root. Pag walang nakasulat, yung radical symbol, ibig sabihin yan square root yun, no? O lalagay ko lang square root, ha? Nilagay ko lang yung symbol niya. Ang ibig sabihin yan, square root yan. Ha? So, kapag wala kayong nakitang radical index, ibig sabihin square root yon, no? Kapag meron naman, minsan cube root, di ba? Fourth root, fifth root, ganon. Tapos yung nasa loob naman ng radical symbol, ang tawag naman dito ay radical. Ngayon, ano ba yung square root ng 4? That is 2. Okay, dito naman tayo, square root. A square root is the inverse of squaring a number. So, ibig sabihin, pag kinuha natin yung perfect square, halimbawa, ang 4 ay perfect square, tama? So, pag halimbawa, minultiply natin yung 2 times 2, ang nakuha nating sagot ay 4. Yung 4 ay perfect square. Ngayon, para daw makuha mo yung original number na minultiply, ang gagamitin natin ay square root. So, ibig sabihin, square root of 4 equals 2. So, ang inverse ng perfect square, di ba yung 4 ay perfect square? Oh, yes, ang 4 ay perfect square. So, pag kinuha mo yung square root nun, that is 2. Ngayon, paano naman kapag variable? Okay, pag variable, tandaan ha, square root means ang index niyan ay 2. So, paano ba natin kinukuha ang square root ng x squared? Anong napansin ninyo? Okay, actually, ang ginagawa lang dyan, dinidivide mo lang yung exponent by its index. Ano ba yung index natin? 2. So, 2 divided by 2, that is x raised to 1. Or simply, x. X na lang ang value nito. Next, dito naman tayo. 9, 8 to the 4th. So, tandaan, square root yan. Ang symbol niyan ay 2, no? Yung index niyan. So, pag kinuha mo yung square root ng 9, square root ng 9 is 3. Ngayon, paano mo naman kukunin yung square root ng 8 to the 4th? 8 to the 4th power. Anong ginawa niya? Diba? Ang ginawa, dinivide natin. 4 divided by 2, that is 2. So, ganun lang ang pagkuha ng square root ng may number, ng variable, or both number, or yung both na may coefficient at variable. Okay, so dito naman tayo. Ito yung mga square root ng mga numbers. So, we have here square root ng 1. Merong square root ng 1? Yes, kasi 1 times 1 is 1, di ba? Kunin mo yung square root ng 1, still 1 pa rin. Square root ng 4 is 2, square root ng 3, square root ng 9 is 3, square root ng 16 is 4, square root ng 5 is, ng 25 is 5, square root ng 36 ay 6, square root ng 49 is 7, 64, 8, 81 naman ay 9, 100 ay 10, pag 121, square root nun ay 11, 144, ang square root nun ay 12, square root ng 169, 13, square root ng 196, that is 14, square root ng 15, that is, square root ng 225, that is 50. So, ito lahat, yung mga square root kapag puro number. So, ito dapat tandaan nyo to ha, para hindi kayo mahihirapan sa pagkuha ng square root. Okay, dito naman tayo, square root with variables. To get yung square root with variables, get the square root of the variable by dividing its exponent by 2. Diba, in-explain ko na kanina, pag nagdi-divide tayo ng mga variable, i-divide mo lang yung kanyang exponent by 2. Depende kung ano yung, dahil nasa square root tayo, i-divide natin by 2. Okay, for example, we have here x squared.
So, di ba, ang index niyan ay 2. So, i-divide natin 2 divided by 2, x raised to 1, or simply x. Paano naman kapag a squared? Ganon din. So, pag a squared, di ba, ang index niyan ay 2 rin. So, 2, so, 2 divided by 2, that is a raised to 1, or simply a. Okay, next dito naman tayo, ganun din. Ang index nito ay 2. So, 2 divided by 2, that is b raised to 1 equals b. Okay, paano naman pag ganito? X to the fourth. So, ganun pa rin, divide mo. So, x is equal, so x to the fourth is square root of x to the fourth is equal to x squared. Paano naman kung x to the sixth power? So, pag kinuha natin square root niyan, divide mo lang yung 6 divided by 2. So, that would give us x to the third. Okay, balikan naman natin yung square root with number and variables. For example, you were given square root of 4x squared. So, paano ba natin kukunin yung square root niyan? Una kasi, titingnan nyo muna yung numerical coefficient dito. Ang numerical coefficient ay 4. So, yung square root ng 4 ay 2. So, ngayon, kunin naman natin yung sa variable. Ang variable naman ay x squared. Pag kinuha natin yung square root ng x squared, ano bang ginagawa natin? Una, kopyahin mo yung variable. And then, what's next? Diba? Ang index ng square root ay 2. I-divide mo yung exponent to sa index. 2 divided by 2, that is x raised to 1, or simply 2x. Okay, gawin naman natin. Halimbawa, 9x to the fourth. O, kunin natin ulit yung square root ng 9. That would give us 3. Ngayon, kunin natin yung square root ng x to the fourth. So, anong gagawin? Diba, dahil ito ay square root, ang index ay 2, i-divide natin 4 divided by 2, that would give us x squared. So, ang final answer natin dito ay 3x squared. Okay, next, you were given naman 25x to the sixth power. So, una, kunin yung square root ng 25, that would give us 5. Square root naman ng x to the sixth power. So, ang index natin, tandaan, ay 2. Ang gagawin, i-divide mo yung exponent sa 2. 6 divided by 2, that would give us x cubed. So, ang final answer dito, 5x cubed. So, ganyan yung pagkuha natin ng square root with variables. Number with variables. Okay, para madali niyong matandaan, ganito lang. 'Di ba? Pag sinabi nating 3, pag kinuha natin yung square nito, pag sinabing square, twice mo minultiply yung 3, no? So, pag minultiply mo yung 3 times 3, ang sagot is 9. So, tandaan nyo, parang yung square, yun yung 3. Tapos, ngayon, para makuha naman natin yung original number na 3, ang gagawin natin, kukunin natin ang square root. Kaya nga root, ugat. So, ibig sabihin, yung 3, pag ini-square mo, 9. Para makuha mo naman yung original number, gagamitin mo yung square root. So, ano ang square root? So, kunin natin. So, ano ang square root ng 9? So, that is 3. Para lalo nyong maintindihan, yung root, yung original number na minultiply, tapos pag in-square mo, 9. No? So, pag kinuha mo ulit yung original number, ang gagamitin mo ay square root. So, yan yung relationship between yung pag-square ng number at square root ng number. Okay? What if you were given x squared minus 4? So, ngayon, yung mga napag-aralan nating factoring technique, tingnan natin kung ano yung pwedeng factoring technique na pwede dito. Ang tanong, ang common monomial factor ba ay pwede natin gamitin? Una, ang coefficient ng x squared ay 1. Yung sa susunod na term, ito ay 4. Ngayon, ano yung GCF ng 1 at 4? Besides 1, meron ba? Diba wala? So, ibig sabihin, wala tayong GCF para sa numerical coefficient. Ngayon, tingnan naman natin sa variable. Tingnan nyo, yung variable dito, may variable ba doon sa kabila? Oh, wala. So, ibig sabihin, walang common monomial. So, walang GCF para sa numerical coefficient. Wala ring common na variable sa bawat term. So, hindi applicable dito yung common monomial factor. Okay? Ngayon, yung grouping, pwede?
Ang tanong, apat ba yung term? Di ba hindi? So, hindi siya pwede. So, ang tanong, ano bang factoring technique ang pwede natin gamitin dito? So, dito, pag ganitong type yung given na binomial, ang factoring technique na gagamitin natin ay difference of two squares. Okay? Ano nga ba to? Okay. So, before natin mapag-aralan yon, no? Ito, recall lang natin yung mga previous nating napag-aralan. So, meron tayong common monomial factor, grouping. So, pag sinabing common monomial factor, may GCF ang numerical value, may GCF, may common din ng number, may common na variable. Pag sinabing grouping, dapat apat ang term. Tapos, yung ratio ng first at second ay equal do sa ratio ng third at fourth. Okay? Ngayon, ang i-discuss naman natin ay difference of two squares. Okay, why is it called difference of two squares? Ba't pa tinawag na difference of two squares? Una, difference means what? Subtraction. So, pangalawa, may nakasulat dito. Ang nakasulat sa kanya ay two squares. So, ibig sabihin, merong dalawang perfect squares. Ano yung mga yon? So, x squared at saka 4. Yung 4 ba perfect square? Yes, kasi pag nag-multiply ka ng 2 times 2, ang sagot is 4. Tandaan, pag perfect square, multiplied to itself. So, that is 4. So, yung 4 ay perfect square. Next, ang x squared ba ay perfect square? Yes. Kasi, ang exponent niya ay even number. So, pag even number, automatic siya ay perfect square. Ngayon, how do you determine if a polynomial is a difference of two squares? So, paano ba natin madidetermine? Una, ilan ba yung terms? So, dalawa. Binomial. So, dalawa yung terms natin. Pangalawa ay may dalawang perfect squares. So, ito ay perfect square at ito. Tapos, ano pa? Subtraction. So, yan lang yung dapat nyong tandaan para ma-recognize nyo na yung given na binomial or yung mga given na terms ay pwede nating i-factor ng difference of two squares. Okay, ngayon, ito yung mga examples ng mga difference of two squares. So, x squared minus 4, pag pinactor natin, magiging x plus 2, x minus 1. Y squared minus 9, y plus 3, y minus 3. A squared minus 16, quantity a plus 4 times quantity a minus 4. M squared minus 5, ang sagot, ang factored form niya is quantity m plus 5 times quantity m minus 5. So, ngayon, so can you make a rule in this factoring using difference of two squares? So, ibig sabihin dito pala nakakita ka na ng pattern, tama? Okay, I'm sure may idea na kayo kung paano i-factor yung difference of two squares. So, ito yung given na, so ito yung formula natin. So, ang kagandahan nito, may mga pattern kang titingnan para malaman kung difference of two squares. Ngayon, meron na tayong formula para makuha na natin yung factored form niya. Paano yon? So, ang factored form nito ay a plus b, quantity a plus b times quantity a minus b. So, paano to? So, di ba yung x squared minus 4, pwede nating i-rename ito. No? In terms na ito, in terms of its exponent. Paano? So, pwede nating i-rename to exponential form. Paano po yun? So, pwede nating quantity, so naka-parenthesis, naka-squared, no? Tapos, dito, i-rename natin yung 4. Diba? Yung 4 ay perfect square. Ano yung number na minultiply sa kanya para makuha ang 4? Diba? 2. So, pag ni-rename natin yan, ganito yung pagkakasulat sa kanya. So, mapapansin nyo, the same na ba yung pattern dun sa taas? Yes, the same na. So, ang gagawin lang natin, identify lang natin yung A at B. So, yung A natin ay yung unang term, yung pangalawang term, yun yung B natin. So, kunin lang natin yun, tapos isulat lang natin ng sum at difference ng two squares. So, ibig sabihin, yung isa ay kukunin natin yung value ng A. Ito yung
magiging value ng A, ito yung magiging value ng B. So, ito na yun. Isulat mo lang yan. The same lang yung variable at yung number or yung constant, basta ang difference lang nila yung sign. Yung isa ay positive, yung isa ay negative. Okay, i-check natin kung tama yung sagot natin, no? So, multiply nga natin, x times x squared. And next, x times 2 times negative 2, that would give us negative 2x. Next, 2 times x, that would give us positive 2x. Sumunod ay 2 times negative 2, that would give us negative 4. So, anong mapapansin ninyo? Di ba makikita nyo na ito, negative 2x plus 2x, ano ba yung rule natin? Pag nag-a-add tayo ng mga, may mga variable, so ng mga polynomial, ang rule natin dito dapat the same ang exponent niya or the same yung variable niya. The same ba yung variable? Yes. Basta the same yung variable, pwede mong i-add. Ang tanong, pag in-add natin yung negative 2 at in-add natin yung positive 2, ano ang magiging answer? That is 0. So, 0 yung sagot nito pag in-add mo yan. Bakit? Kasi di ba pag nag-a-add tayo ng unlike sign, sinusubtract natin. Di ba? So, pag sinubtract natin yan, 0 na yung sagot. Basta yung isa negative 2x, yung isa ay positive 2x. Ang sagot nun ay 0. Ano na lang matitira? X squared minus 4. So, tama. So, yung factored form natin kanina na x, yung by difference of two squares natin na given ay factored form niya ay x plus 2, x minus 2. So, tama yung sagot natin. Okay, ito yung mga steps in factoring difference of two squares or DTS. Una, factor mo yung common monomial if possible. Kung may common monomial, i-factor mo muna yon. Okay? And then, saka ka mag-proceed sa difference of two squares. Ngayon, next step, get the square root of each term. Pagkuha nito ay, una, tingnan mo muna yung square root ng coefficient. And then, kunin mo yung square root ng variable. Pagkatapos, isulat mo ng sum and difference of binomials. So, sum at difference ng binomial. So, ang formula natin is a squared minus b squared. Kailangan ganyan yung pattern, yung given. Pag pinactor natin, quantity a plus b times quantity a minus b. Okay, for example, you have here x squared minus 9. Una, kunin mo muna kung merong common monomial factor. Meron ba? Wala. Kasi ang CMF nito, kasi ang coefficient nito ay 1. Ito namang constant ay 9. So, ano yung GCF ng 1 at 9? Other than 1. So, wala, di ba? Okay, walang common monomial. Wala ring common na variable kasi wala ring x doon sa kabila. Diba? Sa pangalawang term. So, wala tayong common monomial factor. Ngayon, mag-proceed na tayo. I-check muna natin kung ito ay DTS, difference of two squares. Una, ito nga, wala nga tayong CMF. Pangalawa, binomial ba? Yes. Subtraction? Yes. May dalawa bang perfect square? Yes. Ano yung perfect square? Yung 9 at yung x squared dahil even number yung exponent niya. So, meron tayong dalawang perfect square. Okay? For our step number 2, get the square root of each term. So, ganito lang yan. Kunin mo yung unang term. Yung unang term natin ay x squared. Kunin natin yung square root niyan. Ano gagawin? I-divide mo lang, di ba? I-divide mo lang yung exponent by 2. Kasi square root, ibig sabihin ng index ay 2. So, our answer, x raised to 1 or simply x. Yung second term naman natin na 9, square root ng 9, kunin mo lang. Anong square root ng 9? That would give us 3. So, yung first term natin ay yung x. Yung second term natin ay yung 3. Okay? So, pang third step natin, write the square root as sum and difference of binomial. Tandaan, ito yung first term natin, ito yung second term natin. Isulat mo lang ng parang inirename mo lang ng ganito, pero kahit diretso mo na, pwedeng
x plus 3, x minus 3. So, once na nakuha mo yung square root ng dalawa, gawin mo na lang ng sum at difference ng binomial. So, ganun lang kadali mag-factor ng difference of two squares. By the way, pwede rin pala ito maging x minus 3 times quantity x plus 3. Pwedeng ganyan. The same lang din. So, ibig sabihin, yung dalawang yan yung factored form natin. No? Pwedeng mauna yung x plus 3, pwede rin naman yung x minus 3. Okay? So, for our second example, we have here 9x squared minus 25y squared. Una, ganito lang yan ha. May CMF ba? May common monomial ba? Tingnan natin ang GCF. Ang GCF ba? Meron ba tayong GCF ng 9 at 25? Wala. Meron ba tayong common na variable? Wala rin. So, wala tayong common na variable. So, ibig sabihin, wala tayong CMF. Ngayon, i-check natin kung pwede ng DTS. Para malaman kung DTS, kailangan binomial. Yes. Kailangan ito yung subtraction. Yes. Ano pa? Kailangan 2 perfect square. Tingnan mo. Yung 9 perfect square, yes, 3 times 3, that is 9. Yung 25, 5 times 5, 25. So, perfect square yung 25. Ang exponent, even. Ang exponent ng y, even din. So, may dalawa tayong perfect square. So, ang first step natin gagawin, check mo muna kung may common monomial. Dahil wala, proceed na tayo sa next step natin. Kunin mo yung square root ng bawat isa. Kunin mo yung square root ng 9x squared. So, square root ng 9. So, ano yung square root ng 9? Kunin natin yung square root ng 9. That would give us 3. Okay. Sumunod, square root naman ng x squared. Pag kinuha natin, di-divide lang yung exponent by 2. So, that would give us 2 divided by 2 is x raised to 1. No? So, yan yung a natin. Yan yung symbol natin. So, yan na yung nakuha na nating square root. No? Next, dito naman tayo sa pangalawa. Ano yung square root ng 25? That would give us 5. So, next, ano naman yung square root ng y squared? Anong gagawin? I-divide mo lang, no? 2 divided by 2, that would give us y. Ito yung value ng p natin. No? So, yan yung mga square root. Yan yung first term. Ito yung first term. Ito yung second term. No? So, isulat mo lang ng ganitong pattern. Ng 3x plus 5y plus 3x minus 5y. Or pwede rin na 3x minus 5y times 3x plus 5y. So, these are the factored form for example number 2. Okay. Next example natin, we have here negative 36m squared plus 121n squared. So, una, tingnan muna natin kung ito ba ay may CMF. May common monomial factor ba to? Okay, yung 36 at 121. Wala, di ba? So, wala naman tayong common monomial. So, check, wala siya. So, check natin kung pwede natin solve ng difference of two squares. Binomial? Yes. Siya ba ay subtraction? Teka muna, subtraction ba siya? Eh, ma'am, hindi po subtraction tong nasa gitna. Anong gagawin? So, napapansin nyo, ito ay may negative sign. Diba? So, yan, pwede natin i-arrange natin yung mga terms. So, pagpapaliktarin lang natin para maging ganito. Nakuha ba? Pwede naman nating tanggalin na tong positive 21. So, yung negative 36, nilipat mo sa kabila. Yung 121, nilipat mo sa kabila. So, ngayon, ang tanong, subtraction ba? Yes, subtraction na siya. So, eto na yung bago nating term. Ni-rearrange lang natin. So, pwede na nating, so yung subtraction, pwede. Ngayon, tingnan natin, perfect square ba? Okay, 121, yes, perfect square yan. Even, yung exponent, yes. Perfect square yung 36, yes. Even number yung exponent, yes. 2 perfect square. Ngayon, kunin mo yung square root ng bawat isa. Square root ng 121n squared. Ang square root ng 121, that is 11. Okay? Square root ng n squared, that is n. Next, dito naman tayo sa kabila, square root ng 36, that would give us 6. Square root ng m squared, that would give us m. So, yan na yun.
ito na yung A, ito na yung A natin, ito na yung B natin. So, ilagay lang natin dito sa pattern natin. So, 11n plus 6m times quantity 11 minus 6m. Yun na. O kaya naman, pwede rin namang 11n, quantity 11n minus 6m times quantity 11n plus 6m. So, ito yung mga factored form yan. So, pwede namang mauna yung negative or positive. Okay? So, rearrange nyo lang, no? Okay, next number. We have here 49 minus 9, a to the 6th power, b to the 4th power. So, ngayon, paano natin malalaman kung ito ay DTS? Tingnan muna natin kung may common monomial factor. Meron ba? Okay, meron bang common monomial factor ang 49 at 9? Wala. So, tingnan natin kung binomial. Yes. Subtraction? Yes. Ito ba ay 2 perfect square? Yes. Ang 49 ay perfect square. Ang 9, perfect square. Ang exponent, even. So, parehas na merong perfect square. Ngayon, kunin na natin yung square root nila. Square root ng 49, that would give us 7. Square root naman ng 9, that would give us 3. Square root ng a to the 6th power. Anong gagawin natin? We simply divide yung 6 by what number? By 2. I-divide lang natin. 6 divided by 2, that would give us a cubed. 4 divide b to the 4th or divided by, kunin natin yung square root ng b to the 4th, we simply divide yung 4 divided by 2, that would give us b squared. So, yan na yung a at b natin. So, ito yung a, ito yung b natin. So, ilagay lang natin ng plus at minus. Kopyahin mo lang yun. Ayun na. Diba? So, that would give us 7 plus 3a cubed b squared times quantity 7 minus 3a cubed b squared. Or, pwedeng ganito rin yung sagot natin. So, these are the factored form ng ating example number 4. So, okay, for example number 5, you were given 4y squared minus 36y to the 6th power. So, titingnan muna natin kung meron tong common monomial factor. Tingnan nyo muna yung 4. Meron ba tayong GCF para sa numerical value or do sa coefficient? Okay. Yung 4 at 36, pwede ba natin i-divide sila ng 2? Yes, pwede. Eh, ang 4, pwede ba natin i-divide? Yes, pwede. Kasi yung 4 divided by 4, pwede ma-divide. Yung 36 divided by 4, pwede rin ma-divide. Ngayon, yung variable naman, no? So, kunin naman natin, ano yung greatest common factor ng variable? So, mapapansin niyo the same y na variable, and then kunin lang natin yung pinaka-least exponent. So, ibig sabihin, meron tong CMF. So, ang GCF ng 4 at 36 ay 4. Ang GCF ng y squared at y to the 6 ay y squared. Ayun. Then, kunin natin yung sumunod na factor. So, paano natin makuha yung second factor? So, ang gagawin lang natin, divide lang natin yung terms. Ito yung dalawang terms. Tapos, divide natin by 4y squared. Then, simplify natin. Okay, 4y squared divided by 4y squared. Okay, that is 1. No? Tapos minus sign, minus sign. Next, 36 divided by 4, that would give us 9. Y to the 6 divided by y squared. Ano bang rule natin pag nagdi-divide tayo na may variable na may exponent? Ang gagawin lang natin, susubtract lang natin. 6 minus 2, that would give us 4. So, 4 yung sagot, no, ng exponent. So, y to the 4th. So, correct. Ang tanong, ito ba pwede pa nating i-factor out? Ito, yes. Pwede pa nating i-factor to using difference of 2 square. Let us check kung pwede. Binomial ba? Yes. Subtraction ba? Yes. Siya ba ay 2 perfect squares? Yes. Ang 1 times 1 equals 1. So, perfect square ang 1. Ang 9, perfect square. Ang y to the 4th, ang exponent niya ay 4. So, even number, perfect square. Okay? Ayun.
kunin na natin yung mga square root ng bawat isa. Okay? So, square root ng 1, so that would give us 1. Ito, square root ng 9, y to the 4th. Una, kunin muna natin yung square root ng 9, that would give us 3. Ngayon, square root ng y to the 4th, anong gagawin? I-divide mo 4 divided by 4. So, y squared. So, yan na. So, ang gagawin mo lang, isusulat mo yun lang yan ng sum at difference ng binomial. So, ito, 1 plus 3y squared. Dito naman, 1 minus 3y squared. Take note, huwag niyong kakalimutan to kasi ito yung unang factoring natin. So, ibig sabihin, for number 5, dalawang factoring technique ang ginamit natin. Una, common monomial factor. Pangalawa ay difference of two squares. So, ganun yung pagpa-factor natin for number 5. Okay? So, pwede rin isulat ito as ganito, 4y squared times quantity 1 minus 3y squared times quantity 1 plus 3y squared. So, ito yung factored 4 para sa number 5. Ilang factoring technique ang ginamit natin? Dalawa. CMF at DTS. Bakit? Kasi pag may common monomial factor, mas napapababa natin yung number. So, mas madali mo kasi pag mas mababa yung number, mas madali nating i-factor yun. Okay? So, I want you to do practice number 3. Fill in the parentheses to make the sides of each equation equivalent. So, I want you to write yung answer. So, I want you to fill in kung ano yung corresponding na value na nandun sa loob ng parentheses. Next. I want you to factor the following completely. Kapag may word na completely, ibig sabihin, pwede kang gumamit ng CMF. CMF plus DTS. So, dalawa. Possible na dalawa ang gamitin mong factoring technique. Okay? For your activity number 3, I want you to factor the following completely. So again, pag sinabi natin completely, ibig sabihin, pwede tayong may common monomial factor tayo at meron tayong DTS. So, that's all for lesson number 3.